is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Panganay ako sa 8 magkakapatid. Masasabi kong hikahos talaga dahil tatay ko lang ang kumikita. Bata pa lamang ako ay namulat na ako sa hirap ng buhay. Sobrang dami namin kaya inis na inis ako sa tuwing malalaman ko na may bago na naman akong kapatid. Hindi ko talaga na-enjoy ang childhood ko dahil daig ko pa ang may 10 anak kung iasa sa akin ng nanay ko ang pag-aalaga sa mga kapatid ko. Parang hindi ko naramdaman na inuna ako ng aking mga magulang. Naging sobrang higpit sa akin ng nanay na tipong ang daming bawal. Bihira akong payagang maglaro. Igugugol ko na lang daw ang oras ko sa paglalaba, paglilinis ng bahay at pag-aalaga. Minsan, inutusan ako ni Mama sa palengke para bumili ng ulam. Pauwi na ako nang may makita akong free throw basketball tournament sa plaza. Kahit babae ako agad ako nagpalista. Pinababalik ako kinabukasan para maglaro. Pagdating ko sa bahay, agad akong nagpaalam kay Mama kahit alam ko naman na hindi niya ako papayagan. Ma, pwede ba akong sumali sa basketball? Hindi! Maglaba ka! At atupagin mo yung mga kapatid mo. Pero kahit ayaw ni Mama ay hindi pa rin ako nagpapigil. Kinabukasan, maaga akong nagising para maglinis at maghanda ng almusal. Akala ko ay magiging good mood si Mama sa sipag ko. Nakabihis na ako nang sabihin ni Mama, "Hindi ka aalis!" Kaya wala akong choice kundi tumakas. Tumuloy ako sa tournament. 2 na lang kaming natira sa finals. Umuwi muna ako para kumain pero inubusan na nila ako ng pagkain. "Kainin mo yung bola mo!" ang sabi ni Mama. Iyak ako ng iyak. Pumunta ako sa best friend ko para makikain. Bumalik ako sa amin para muling magpaalam para sa finals ng tournament. Ayaw na naman pumayag ni Mama kaya kay Papa na ako dumiretso. Agad naman akong pinayagan ni Papa. Pagbalik ko ng bahay, bitbit ko ang napakalaking medalya. "Ma, Pa, ako yung nag-champion sa lahat ng mga girls!" Tuwang-tuwa ako ngunit hindi naman na-appreciate ni Mama. Sobrang higpit talaga ng nanay ko. Madalas niya akong pinapahiya at pinapalo sa harap ng maraming tao. Pero kahit ganun siya, mahal na mahal ko pa rin si Mama. Sabi nga nila, nag-iisa lang ang nanay. Kaya kahit mahigpit siya sa akin at minsan ay wala na sa lugar, okay lang kasi nanay ko pa din naman siya. Nang magkasakit si Mama, hindi na ako nagpatuloy ng pag-aaral. Namasukan ako bilang taga-alaga ng bata sa kabilang bayan. 1,200 pesos lang ang sinasahod ko noon
At halos wala na sa aking natitira, maipadala lang lahat sa bahay. Makalipas ang ilang buwan, kinuha ako ng isa na naming kamag-anak sa Maynila para mamasukan. Kahit maliit ang sahod, lumipat ako sa Maynila dahil nakalibre naman ako ng mga pinaglumaang damit. Tuwing Pasko lang ako nagkakaroon ng bagong damit. Pero sa halip na bumili, iniipon ko na lang ang pera ko at ipinadadala ang kita sa pamilya ko. Isang araw, isang tawag ang natanggap ko mula sa probinsya. Nakomatos daw ang nanay ko kaya kinailangan kong umuwi agad. Nanlumo ako nang makita ko si mama na puno ng mga aparatong nakakabit sa kanya. Namiss ko ng sobra yung dating maingay at malakas kong mama. Nagtiyaga talaga akong mag-alaga sa kanya sa pag-asang gagaling pa siya. Dumating ang aking kaarawan. Sa halip na mag-celebrate ay nagstay na lang ako sa ospital. At sa hindi inaasahang pagkakataon, yun din yung araw na tuluyan ng binawian ng buhay si mama. Napakasakit na makita ang mama mo na nakatalukbong na ng puting kumot at walang buhay. Noong mga oras na yon, walang salita na lumabas sa bibig ko. Ayaw pumatak ng luha ko. Hanggang sa sampalin na lang ako ng katotohanan na wala na talaga si mama. Nangako ako sa puntod niya na hinding-hindi ko pababayaan ang mga kapatid ko at si Papa. Nadepress si Papa na mawala si Mama. Halos araw-araw siyang naglalasing at nagwawala. Kailangan kong maging matatag. Kailangan kong pangunahan ang pamilya ko na makabangon. Pagkatapos ng eksenang yon, ginawa ko ang lahat para sa mga kapatid ko. Naglalabada ako sa mga kapitbahay, nagtitinda ako ng merienda at kung ano-ano pang mga raket. Lumuwas ng Manila para doon muling magtrabaho. Paglipas ng panahon, nagka-boyfriend, tas nabuntis. Pakiramdam ko wala akong kwentang kapatid. Magkagayon man ay pinili ko pa rin ipagpatuloy ang laban. Nagkaroon ako ng chance na makapagtrabaho sa Middle East. Napakahirap ng buhay sa abroad dahil pinagpapasapasahan ako ng iba't ibang employer. Nang mapunta na ako sa matinong amo, doon na unti-unting guminhawa ang buhay ng pamilya ko. Mula sa pagiging yaya ay trinain akong magtrabaho sa opisina. Ngayon ay 9 years na ako dito sa abroad at sa awa ng Panginoon, nasimulan ko nang ipatayo ang dream house namin. Masaya ako dahil napag-aral ko ang mga kapatid ko at nabibigay ko na ang mga gusto nila. Alam kong masaya si Mama dahil natupad ko ang mga ipinangako ko sa kanya. Naniniwala ako na dahil sa kanya, naging matatag ako para makipagsapalaran sa buhay. Ako po si Joy, isang tambalanista dito sa Saudi Arabia, at ito ang aking kwento. Hi, Joy! Ligaya ang itawag mo sa akin. Naalala ko bigla yun. Good morning, Joy. Ay, ano yan? Oras ngayon sa Middle East, madaling araw. Sa oras ng tambalan, madaling araw doon. Ayan. Hi sa'yo. May muta-muta pang nanonood sa atin sa Facebook Live. Ayan. Yung may amoy-amoy pa ang hininga. Amoy panis na longganisa. Correct, yan.
Ang ganda ng kwento mo kasi napakakulay ng buhay mo. Yes. Akala ko strict nanay yung, kasi yung title na Mahiwagang Burnay is Mahigpit si Nanay. Akala ko doon magsisentro eh. Napakarami pa palang na ibang nangyari sa buhay mo, 'di ba? Kumbaga, Tama. isang aspeto yung pagiging stricto ng nanay mo na na ikwento mo lang sa amin. Sobrang colorful. In a way, nakakaingit kasi parang pag tinignan mo yung buhay mo tapos parang hindi ganun kakulay, parang nakakaingit yung kay Joy. Kasi parang, bakit sa kanya ang daming Ang daming magagandang nangyari. Hindi, ang daming hindi maganda at ang daming maganda. Sabi nga daw nila, kapag ka binibigyan ka ng problema, may isa akong kaibigan na nagsabi nito na parang, kapag ka binigyan ka ng problema, magpasalamat ka kasi you are one of the chosen ones. May transition na mangyayari. Parang, Correct. ang gandang May magandang effect kaya nga ito sa'yo. Parang pinili ka, hindi lahat nagkakaroon ng ganyang kabigat na problema. So para bigyan ka ng ganyang kabigat na problema, you are chosen. Yun yung sinabi niya. So, sabi ko, talaga, parang ang ganda nga naman pakinggan, no? Di ba? Parang sa lahat, bakit sa akin ibinigay ito? I mean, ang dami namang masasamang tao. Di ba usually ganun tayo kapag binabagyo tayo ng mga problema, lagi natin tinatanong, ang dami namang ibang masamang tao, ba't hindi sa kanila nangyari to? Yun ang tanong lagi yan, bakit ako, Lord? Bakit ako na naman? Bakit ako na naman? Bakit sa akin? Di ba? Bait-bait ko, di ba? Mga ganun. Tapos yun nga yung sinabi na parang you are chosen to go through that problem kasi kakayanin mo. Sabi nga ditang Henyo, may transition, 'di ba? Correct. May magkakaroon ng pagbabago, tapos may makapalit na maganda, 'di ba? Totoo naman yun. Yun yung nakakainggit dito kay Joy. May mumu. Bakit may echo? A whole new world. May volume yata yung monitor kaya tinanggal yung monitor. Pero tama yun mga kaibigan, no. Ito yung mga gantong klase ng kwento at yung gantong klase ng tao na kapag pinakinggan mo balang araw yung kwento niya. 'Di ba maaari na kasi nung pagbabalikan natin wala to, hindi natin maintindihan lahat to eh. Pero ngayon natapos yung pagdaan ng lahat ng hirap, pag pinakinggan natin yung gantong klase ng kwento, medyo mahihiya tayo eh, no. 'Di ba? Parang mahihiya ka na maiinggit, na parang kinaya niya lahat, 'di ba? Tas ikaw parang ang dami mong arte, 'di ba? Hindi, pero doon mo na maisip mo parang ito pinagkakasya niya yung 1,200 pesos para maipadala sa pamilya. Samantalang ikaw ang dami mong arte na yung 1,200 na sapatos, excuse me, na gusto mong bilhin ay hindi mo mabili. Yung mga ganun ba? A whole new world. May echo. Mic test. Ready na po ang video, okay? Diba? Ito to, nung kinikwento nga niya yung kabataan niya kung paano naghihigpit yung Nanay niya. Talaga lahat tayo Maisip mo- malamang nag-flashback yung kabataan natin na parang ang tantrums lang natin nung kabataan natin pag hindi binigay yung gusto natin eh. Pero may bata pala na ang daming nawala sa kanya Correct. compared sa atin. Parang naiinis ka dati. Ako din di ba nag-flashback ako nag-flashback na lahat parang pinatutulog ako kapag hapon. Oo. Di ba yun yung mga Oo. gawain natin dati, pinatutulog tayo pag hapon kasi tinatakot tayo na kapag hindi tayo natulog pag hapon, kukunin tayo ng pulis, gagawin tayong patibay sa tulay, o hindi tayo lalaki. Yan yung mga panakot, di ba? Tapos galit na galit tayo, ha? Oo, kasi pinatutulog tayo. Samantalang may iba palang mga katulad natin, naka-age din natin, na hindi, nagustuhin man nila mag-siesta, Correct. diba, matulog, o magkaroon ng luxury na lokohin na kapag ka hindi ka natulog, kukunin ka ng pulis, diba? Hindi niya ma-afford kasi kailangan niya magtrabaho, Tama. maglalabada, Mag-aalaga diba? ng mga kapatid. Correct. Di ba yung responsibility na ginampanan niya nung bata siya, actually pang matandang role yun eh. Totoo yan. Di ba? Kaya sinasabi natin, ang daming nawala sa kabataan niya. Childhood mo. Kung tutusin, compared sa atin ng mga bata tayo na hindi lang tayo binigyan ng lollipop ng nanay natin na gustong-gusto natin yung tawag doon, Stationery. cotton candy O na kaya, yun, oo. nagwawala tayo. Nakakahiya naman. Di ba? So, Kanya-kanya talagang struggle, no? Tama. Alam mo, yan yung na-amaze ako tuwing lumalabas ako tapos sa traffic. Tapos titingnan ko yung mga nagko-commute, yung mga naglalakad, yung mga nagbebenta, yung mga sumasakay, yung mga nasa ibang mga sasakyan. Ganon ako kasosyosera. Busy ka pala, no? Oo, tinitingnan ko sila lahat. Tapos sinagi kong iniisip, grabe, ano kaya yung mga iba't iba. Diba? Iba't iba yung struggle ng bawat isa. Tapos, iba't iba din tayo ng paraan ng pagharap at paraan ng pagiging matapang. Nakakabilib Totoo lang yan. kung paano natin kinakaya lahat. correct. May nabasa nga akong memes. Oh my God, nakakabasa ka na.
isang himala. Konti mga words lang to, kaya medyo naintindihan ko. Na kapag kunyari, di ba, kapag pumunta ka daw sa hospital, ang dami mong marirealize. Totoo yan. Na napakaswerte mo kasi ikaw wala kang sakit compared sa mga taong nakahiga sa bawat kama na may iba't ibang karamdaman. Correct. So that's one thing. Pag pumunta ka daw pala ng bilangguan, marirealize mo din kung gaano ka kaswerte. Kasi itong mga taong to wala ng kalayaan. Samantalang ikaw, nakakalabas Malaya ka, kang gawin. malaya, nakakanood ka ng sine, nakakagimik ka, nakakalabas ka kung saan mo gusto. Di ba? Yung mga ganyan na mag-observe lang tayo sa paligid, mga kaibigan. At doon natin marirealize, mas maswerte pala tayo kumpara sa ibang tao. Na kung na sila may laban sila tapos kinakaya nila. Oo. So bakit hindi mo kakayanin yung laban na binibigay sa iyo, Tama. 'di ba? At pag Kasi na-realize mo yun. madaming mabigat eh. Totoo sa ospital na lang eh. Diyan, sa ospital, sa bilangguan. Kasi sa bawat problema na kinakaharap natin, doon tayo medyo naitutulak na dumiskarte. Kagaya na lang nung maliit siya, wala nang pagkain pag-uwi niya sa bahay. Kundi dahil yun, dumiskarte siya, pumunta sa kaibigan niya. Kasi ako naranasan ko rin dati yan nung kabataan ko na yung isaing nyo sa isang araw, Kulang. hanggang gabi na yun, kung may Oo. natira, may kakainin. Kung wala, Swerte. ang ginagawa kong diskarte, punta ka doon sa kabilang bahay. Yan. Bubuksan mo yung mga tinatakpan. Meron ba ba? Uy, jackpot! Hanggang sa madala mo paglaki mo, which nadala niya sa paglaki Tama. ni Joy, na nagamit niya yun sa buhay niya. Correct. Correct. Tsaka yung mga taong ganyan, yung mga taong nakaranas ng ganyan, yung mas taong mas nakaka-appreciate ng mga maliliit na bagay. Tama. At saka feeling ko sila yung mas generous pagdating ng araw. Oo, kasi naranasan nila yung hirap. Ramdam nila yung mawalan. Kaya nga in a way nakakainggit eh kasi parang ang dami nangyari sa kanya tapos nalagpasan niya lahat. Parang ang Totoo. lodi-lodi mo ganun Parang tapos pa-dream house ka na. Iba din. Parang yun yung feeling lang yan sa yung panaglalaro ka ng Super Mario. Oo. Malalagpasan mo Yung yung mga stage level, 1. oo, di ba? Tapos stage 2 ka na. Parang Correct. masarap yung feeling. Tama. Correct, yeah. At Very yun yung, fulfilling. yun yung feeling namin para sa iyo, Joy, na ang dami mong stages na nilagpasan sa Super Mario 7. Nakit mo yung flag na 500. Oo, correct. Doon nakit mo yung flag, hindi ka doon sa kalahati. Doon ka sa dulo-dulo. 500. Diba, plus 500 yun. Tan-tan-tan-tan. Sarap naman nun. Ang sarap ng ganyang klase ng pakiramdam. And malamang dahil ikaw ang panganay, magsisilbi kang inspirasyon sa mga kapatid mo. Naway kapulutan ng mga Oo. kapatid mo ng aral yung nangyari sa Oo. inyo. At feeling ko hindi malayo na itong mga susunod mong mga kapatid ay magtagumpay din sa buhay kasi nakita nila sa atin nila. Correct. Ito talaga yung hiwaga ng buhay, no? Na ang Tama. sarap ikwento pag may mga pinagdaan ka na grabe Correct. dati. Totoo yan. Ang sarap talaga. Ang sarap balikan. Oo. 'Di ba? Kung paano mo ito nalagpasan. Yan. Thank you sa kwento mo, Joy. At kung ikaw ay meron ka rin ganyang klaseng kwento na nakaka-inspire, pwede niyo pong i-share sa amin. Please email us. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento yan, mga kabisyo, mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Go, go, go! Batiin na natin ng good morning si Sir Joel Cruz. Hi, Sir Joel! And get well soon sa kanyang mga kids na Prince Sean and Princess Sign. Get well soon. Ang hirap talaga pagkababago-bago yung panahon. Umpisa na naman ng ng mga fever. Sa may mga asthma, good luck sa inyo. Yun din, di ba? Ito yung panahon talaga na ata. Relate na relate sa ano. Nauubo na po lagi si Tanghenyo. sa mga kapwa ko may asthma. Dapat dala-dala nyo palagi yung inhaler nyo. Oh, ha? yung pang ganon. Hay, nako. Kakain ka daw ng butiki, di ba may asma ka? Totoo ba yun? Ginawa mo yung tangin mo? Hindi. Sa akin, toko. Para mas Wow! malaki. Ano, butike? Walang challenge. Kung tayo sa toko. Ay, nako mga kabisyon, there are so many reasons to smile today. Tandaan mo yan. Happiness is a choice. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Papaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.